supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Hello everyone! Diyos marahay na pagkahapon po. Hello Bicolandia! Welcome po digdi sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prenzena. Hello to everyone. Samahan niyo po ako hanggang 6:30 po ngayong gabi. My name is Miss Jalay and hello po sa mga nakaantabay na dito po sa programa. Alright, so madami tayong mga announcements po but then po, ayan, sana samahan niyo ako sa loob ng isang oras. Okay, so we're saying hi sa mga avid listeners po ng programa and of course sa mga supporters po ni Doc Joey Betito and of course sa mga clients po natin ng Merkel Health Corporation. So hello po sa lahat. And syempre sa mga naabot po ng broadcast, magandang hapon po, early evening. Ingat din po sa mga papauwi sa ngayon and sa mga kumakain na, ayan, happy eating. Alright, so of course po, andito tayo ngayon live sa DCGB and for now, dito muna tayo kasi wala pang internet. Hindi pa makakonect. Baka naman DCTV. Ayan, mag-start sana kami ng maaga doon dahil kakabalik lang ng kuryente but then mahirap yung connection. Ano ba yan? So anyway po, takbo agad tayo dito. Okay, free consultation and meron na din po tayong magnetic resonant analyzer para matingnan yung mga status ng ating kalusugan. So meron na po tayo dyan sa ating opisina. Sa mga gusto po magpatingin, punta lang po kayo and we're now po located na ayan, sa second floor. Same address pa din tayo. Second floor of DJB building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Okay, so yan po yung address ng ating booking office or office po. Same address pa lang, Barangay 18, but then po second floor na tayo ng DJB building. Landmark is in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Along the road lamang po tayo. Kaya yung mga pupunta, yung mga hindi pa alam yung office natin and sa mga old members po natin, old clients natin, if ever pupunta kayo, kung mapapansin nyo, sarado na sa baba. So, andun lang tayo sa second floor, lumipat. Meron naman po tayong signage doon ng Amazing 4 para makita nyo po. Okay, so again, ulitin ko po saan na tayo? Second floor of DJB Building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa taas na tayo ng Angelis, yung dati, beside Angelis Cake. So sa ngayon, doon na tayo sa taas ng Angelis Cakes. Right, so yan po. Para alam natin and sa mga hindi pa nakakaalam, sa mga nakikinig sa radyo po, ayan, especially yung mga palaging nakikinig and gusto magpakonsulta kay Doc Joey. So pwede tayong pumunta and yun nga, kanina may mga nagpa-consult sa atin, marami naman yung mga baguhan na sumubok po ng ating amazing trio and amazing 4. So yung isang announcement natin, hopefully this coming week, yung mga nagta-take or nagme-maintain ng Mega 1, hopefully talaga magkaroon na tayo this coming week. But then it's okay na amazing trio yung i-take muna natin for now or pansamantala. Kasi yung Mega 1, yung kumbaga yung pinaliwanag ko sa inyo,
Yung Mega One po, nandyan din yung Amazing Trio. So for now, kahit wala pang available na Mega One, pwede tayong mag-jump pa muna or lumipat muna doon sa Amazing Trio. So tatlo, balik kumbaga, back to basic tayo, okay? Balik tayo sa dati. Yung Amazing Trio, siya yung pinaka-first flagship product ng Miracle Health Corporation. So tatlong klase po siya, tatlong klase siya ng mga kapsula. Nandyan po ang Multi-5, Mega A, and Miracle C. Yan po yung trio na tinatawag natin. Kasi meron tayong Amazing Trio, Mega 1, and Amazing 4. And then soon, meron na tayong ilo-launch na bago pong product ng Miracle Health Corporation. Tinatawag natin siyang Mega Plus. Bakit kaya Mega Plus? Malalaman natin yan sa mga susunod. Before natin, of course, ayan, officially ma-launched ang ating bagong produktong tinatawag na Mega Plus. Alamin natin po yan sa mga susunod. So, ano ba yung mga components niya? Okay, meron ba tayong susunod na another brand name? Or meron ba tayong Amazing 4? Kung merong Amazing 4, merong Amazing 5. Diba? So, yun nga. Dating Mega 1, merong Amazing 4, merong darating na Amazing 5. So, malalaman natin yan sa mga susunod. Kaya antabay lamang po kayo. Okay, so, syempre, mga natural din po. Okay, mga natural din po yung mga components niya. And of course po, yung sa health benefits. Ano ba yung mga bago dyan na mga components? So, malalaman natin siya. Alright, so, yung, ano pa ba yung announcement natin? So, for now, wala pa tayong promo. Okay, wala pa tayong promo sa mga capsules. But then, yung sa, natin, magnetic resonant analyzer, may minimal fee lang po dyan para magpa-analyze tayo kung ano yung mga meron tayong health problem sa katawan natin, ano po, so malalaman natin dyan initially. Okay, so sa mga dating clients din, so yun, minimal lang po yung fee. But then, if magme-member tayo sa mga baguhan, if-free na po natin yan, okay? If-free na din po natin yan. Para yan sa inyo po. And sa mga gusto, okay, sa mga gustong malaman yung estado ng kanilang kalusugan, so malalaman po natin dyan through magnetic resonant analyzer. Available na po dyan sa atin, sa office po natin. Again, dyan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Along the road lang po ang ating opisina, second floor of DJB building. So, kailan yung pagbukas ng opisina natin? Working hours po natin is 9 o'clock in the morning hanggang 6:30 ng gabi, Monday to Saturday. Every Sunday naman is 9:30 hanggang 11. So, this coming Sunday, mapapaaga yung programa natin to give way of, I think, yung mass. Okay, kasi fiesta dito sa Legazpi this coming 24 Sunday. Okay, so yung programa po natin, move siya, mapapaagang 8 o'clock hanggang 9:30, 1 hour. So yun, 8 o'clock hanggang 9:30 yung broadcast. But then po yung live streaming on Doc Joey Betito official page, yan po yung saan natin, I think hanggang 10. Yung live streaming lamang doon po sa Doc Joey Betito Facebook page. But then dito sa sa DZGB, 8 o'clock hanggang 9:30 in the morning po. Okay, so yan po, Sunday po yan, this coming October 24, 2021. So happy fiesta in advance sa Legazpi. San Rafael, siguro. Yes, San Rafael. Okay, so yun po, this coming Sunday yan, but then regular time, program,
is 9:30 up to 11 o'clock in the morning. Every Sunday po yan. And then yung opisina, bukas po yan, 8 o'clock in the morning. So siguro ko mga 7 o'clock in the morning, bukas na po this coming Sunday kasi maaga po yung programa. So I think mga 7 o'clock in the morning hanggang 12 noon ang opisina. Half day lamang po. Every Sunday. Okay, so everyday bukas po tayo, but then every Sunday lang is half day. Okay, so may mga time tayo para mas-schedule din natin yung pagpunta. Okay, and yun, walk-in. Meron din po tayong virtual consultation kasi nga dahil din limitado din po and kina-consider natin yung mga nasa ibang lugar, especially sa mga malalayo. Or kung hindi man makapunta sa opisina, but then gusto makausap si Doc Joey Betito, humingi ng mga health advice. So, pwedeng magpa-set ng schedule through video call. Pwede sa Messenger or Zoom, pwede po yan, Viber. So, maraming mga paraan sa mga platforms na yan para makausap si Doc Joey Betito. Kailangan lang natin mag-set or magsabi sa atin ng time kailan tayo available. And of course, para ma-set na din natin kung kailan si Doc pwede. Okay po, so pwede po yan. Ito ang number ni Doc Joey sa kanyang smart. I-take note na lang ha. If ever may hawak tayong cellphone sa ngayon, pwede na natin ma-take note yung kanyang number. Okay, unahin ko yung sa smart. Smart po is 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Nakuha po ba? And then, ito naman yung kanyang globe number. Globe number is 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. Okay, so yan po yung cellphone numbers ni Doc Joey Betito Smart and then Globe. Sa Viber, yung sa Globe, pwede din po siya dyan makontak. Okay, so yun po yung mga details about po sa kay Doc Joey Betito. And of course po yung sa amazing products po natin, sino ba yung mga pwedeng mag-take po niyan. Yung kaninang pumunta sa atin is from Tabaco, isang furniture owner dyan sa Tabaco and meron siyang sa Legazpi. So, nagpakonsulta siya kay Doc Joey. Ang health concern niya is tumataas. Medyo, hindi stable ang kanyang blood sugar level. So, yun po, nagpunta siya dito kasi in-advise sa kanya ng kanyang doktor na mag-insulin na. And, yun nga po, ang binigay for now is yung Amazing Trio. Starting dosage yung ibinigay sa kanya and then meron pang Mega Plus. Okay, itong Mega Plus, Miracle C, Mega Plus natin na bagong product ng Miracle Health Corporation. Meron din pong Slimmer's Rice. Kasi yung sa Slimmer's Rice, yan po yung syempre niluluto para kanin, di ba? Kasi may non-GMO. And usually yan yung maganda at magaling po sa mga diabetic. Kaya yun po yung binigay sa kanya na bigas. Okay, so available din sa atin ng Slimmer's Rice para yan sa mga diabetic. And at the same time, magte-take ng Amazing Trio. So yun nga, siya, medyo dahil nga nagkakaedad na din po, medyo unstable yung kanyang blood sugar levels. Kaya hindi na nagdalawang isip, pumunta na dito sa opisina natin and may nakapag-recommend sa kanya. So, yun yung pinakamaganda. Yun nga yung natin. Sa mga nagre-recommend, nagre-refer, dyan po tayo din makaka-receive ng mga incentives. Okay, nakatulong ka na, kumita ka pa. So, dito lang yan sa serbisyong natural, kalusugan at pangkabuhayan. Okay, we have 2 ways to earn. We have 2 ways, 6 ways, and then
7 ways to earn dito sa MHC Unilevel Marketing Program. Papaano yan? So, mamaya po, i-discuss din po natin yan para mas malinaw sa atin. Meron tayong sa health, meron din po tayo sa of course, para kumita din tayo. Incentives na binibigay ng company. Dahil nga ngayon, dapat magtulungan po tulungan tayo kasi marami ang mga may problema financially, hindi lang sa kanilang health. Ang masama pa kasi kung may karamdaman pa, tapos medyo kapos pa sa pera, yan talaga. Kaya nga, dahil sa Miracle Health Corporation, ito yung pinaka-mission po natin, makatulong sa kalusugan and at the same time sa financial. Okay? Kahit nagtitake yung family mo or kayo mismo, sabayan nyo na pag-recommend. Kasi if ever may mga kakilala tayo na may mga karamdaman at gusto natin silang matulungan in natural way, so ito na yung chance natin, 'di ba? Nakatulong na tayo. And then may pang-maintenance ka pa. Kasi nga, yung iba, doon po kinukuha yung pang-maintenance nila. Kumbaga, may nare-refer na sila. Tapos yung incentives every month, medyo malaki din. So, naisasabay na yon. Pwede nang malibre. Kasi nga, yun na yung ipipurchase natin. Yun. So, ganun din yung ibang mga process. Reality na nangyayari dyan po sa atin. Okay? So, wala naman bayad, diba? Wala naman bayad ang pag-share. So, at least nag-share na tayo. May maibabalik pa sa atin. So, in a nice way, 'di ba? Kasi eto, syempre legal. Legal siya. And yung sabi recruit. Eto yung magandang recruitment. Kumbaga, syempre share mo lang yung mga magagandang balita. Gaya yung kanina and then I think kahapon yun. So, yun nakakatulong na sila kahit nga hindi pa sila member napakinggan lang nila sa radyo. So, yun nga punta ka doon kay Doc Joey. So, syempre kahit hindi pa siya member, sayang bilang member at least nabigyan ng incentive. So, every month nagkakaroon ng mga tinatawag natin na payout and yung iba ina-avail na lang ng products para sila may puhunan din. Kumbaga may product sila na maibebenta. So one thing, magkakaroon din tayo ng mga resellers packages. So sa mga nakikinig po sa atin, magkakaroon tayo ng mga resellers sa packages. So if ever na kayo online sellers, pwede din na kung kayo nasa bahay lang sa mga momshies na walang ginagawa but then may mga cellphones, pwede tayong mag-online through etong mga products po natin. Pwede tayong magkaroon ng mga products like ibenta natin yung mga healthy drinks. Mga healthy drinks po natin doon sa like Amazing Coffee Mix, yan, with stevia yan, magaling po yan at nakakatulong kahit sa mga diabetic. And sa mga mahihilig magka-coffee, ayan, healthy na siya, healthy coffee siya. Okay, kasi meron siyang mga berries, good for antioxidants. Meron din po siya multi-5. Okay, so stevia, natural sweetener po yan, kaya wala tayong problema if tumaas man yung blood sugar levels natin. So yun po, safe na safe yan. Yan po yung the best coffee, Amazing Coffee Mix. At syempre, kung meron kayong mga coffee shops, ayan, why not, 'di ba? Eto na ma-endorse niyo pa na healthy talaga ang iinumin yung kape. Okay po. So yun po, Amazing Coffee Mix 'yan. We have then po Multi-5. Yung Multi-5 natin, yung ano dyan is may trace po siya ng sa Multi-5 capsules natin. So maganda din po siya sa health. Nakakapag-boost ng immune system. And syempre sa mga medyo pagod na sa trabaho and naisipan mag-coffee, syempre magka-coffee kayo, doon na sa healthy. May health benefits pa tayong makukuha, 'di ba? So, kung hirap din kayo excuse me na lang sa mga but yun, reality, hirap sa mag-jebs or magbawas. Okay, so the best na inumin nyo is Multi-5 or Mega A natin kasi napapalabas niya talaga. Kahit na may mga days, 'di ba, may mga
irregular days tayo, like 3 days, masama kapag 3 days na hindi ka nakakapagbawas. At least 2 days or mga ganyan, from 2 days, 3 days or more, hindi ka nakakapagbawas, masama na din po yan. So, yan po, try nyo yung mga coffees natin. And kapag ano na talaga, hindi na normal, like months na umaabot, hindi ka nakakapagbawas, and then ganun talaga yung sistema ng katawan mo. So, we advise you to take ng mga capsules kasi mas madali din po yan. Yung mga coffees, healthy drinks po natin, pantulong po, but then maraming mga health benefits din tayong makukuha dyan. Okay? So, we have then collagen, and sa mga hindi pa nakakaalam, available na din po sa atin yung Amazing Juice with Miracle C and Glutathione. So, meron na tayo, I think, 2 years. 2 years na wala sa atin yung glutathione, but now available na po sa ating booking office, and of course dyan kay Miss Arlene, sa mga distributors natin and outlets, available na po yung Amazing Juice with Miracle C and Glutathione. So, dalawang klase yung juice po natin with collagen and glutathione. So, yung ano niya is, yung flavor niya is dalanda. Sarap niyan. Pang-regulate din po ng pampa-normal ng ating bowel movements, and of course skin natin, napakaganda yan, pampa-refresh. And so may mga UTI din po, magaling din po siya. Okay, marami tayo mga nag-testify na may mga UTI na nakatulong sa kanilang yung juice natin. Kasi may Miracle C yan, may vitamin C. Nalilinisan niya po yung sa kidney natin, sa katawan natin, nalilinisan niya. Filter niya din po. And usually, yung mga clients natin or patients po na nagtitake ng ating mga capsules. So, yun po yung pinagsasabay nila, pang merienda. So, yan po. Try nyo ang Miracle C, Amazing Juice with Miracle C, with collagen or glutathione. Sa mga gusto din magpaputi, yan. Pwede po yan. Yung glutathione, pwede natin araw-arawin yan. Para at least makita natin yung effects sa atin. Right? So, that's Amazing Juice with Miracle C and glutathione. Napakamura lang yan kasi yung may mga boxes na mga juice for tawag dyan, pampaputi. Okay, medyo mamahal. But then sa atin, ang pinakamura talaga. Pinakamura na yan and safe pa sa atin. Okay, so sabayan natin ng berry soap. Yung berry soap natin, kung meron tayong for internal, meron tayong for external use. Yan po yung ating berry soap. So, napakabango yan. Ang mga components din, mga natural din po yan. And ibabad lang po yan at least 5 minutes sa katawan natin. Ano po? Yung ano natin, berry soap, matagal na din po siya sa atin. Wherein, marami na din yung mga natulungan. Like sa may mga problema sa skin, like mga rashes, psoriasis or psoriasis, meron tayong natulungan dyan. Kasi yun, huhugas talaga nila. Okay, and then, sinaga talaga kaya, mga months pa lang, talagang nakita nila yung effect, pagbabagong magandang naidulot ng berry soap. So, try nyo if ever may mga kakilala kayong may problema sa skin like psoriasis, rashes, at ano pa ba yung mga skin problems. Kung yung mga sa mukha natin, sa facial, may mga facial problems din tayo like acne, pimples, ayon. Mga problema sa skin. So, pwede po yan. Ibabad lang natin sa kung naliligo tayo and kung nag-wash tayo every night, pwedeng maging skincare routine yan. Sabay natin yung berry soap. Pang-wash po natin. Okay. Pwede siya sa whole body yung berry soap po natin. Kulay violet siya and napakamura lang yan for as low as 150 pesos. Pwede na okay, sa whole body natin. Makita natin yung effect after several months or months. Depende po kung madaling mahiyang kayo sa ating berry soap. So, yan po, Right, so, ever may mga kasagutan kayo or
I mean, yes, kasagutan about our, katanungan about our products, pwede kayong mag-comment sa ating live stream sa ngayon, and pwede kayong magtanong sa atin if ever, yun, may mga katanungan kayo. So, mag-comment lamang kayo. Alright, so, yan pala sa mga nakikinig. Gusto ko pang announcement, magkakaroon tayo ng awarding this coming end of the month. Ayan, end of the month. Mga October 30, yung sa mga TikTokers natin ay sa mga nakikinig sa atin, nanonood sa atin ngayon, sa mga nanggana po, I mean, nanalo po sa ating Mega One TikTokerist. So, 3 yung nanalo dyan. Meron tayong awarding this coming October 30. Katapusan po yan, Sabado. Okay, sa Sabado. October 30, and yung announcement din ng sa Miss Mega One of the Month, isasabay na din po yun natin yan sa awarding natin. So, magaganap po yan dito po sa booking office natin, dyan po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi. And yun nga, second floor of DJB Building in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Dyan na natin i-award again yung mga top 3 na TikTokerist, Mega One TikTokerist. Last time, napa-contest yan, September, month of September, yan na pa-contest ng Doc Joey Abetito Facebook page. So, hopefully nakikinig yung mga winners para magkakaroon tayo ng awarding, i-award yung mga certificates, and of course, yung mga cash prizes. Alright, so, syempre, magkakaroon din tayo ng mararami pang mga contest. So, for now, meron din po tayong mga raffles. Weekly raffles, usually Wednesday and Sabado. So, yung kahapon na raffle, meron din po this coming Saturday. So, yung mga coupons po na hindi nanalo, so may chance pa rin kayo this coming Saturday. Okay, so yun nga. Ang mechanics lang is mag-invite kayo, but then yung counted is yung mga accepted invite. So, usually makikita natin yan sa notifications natin. Okay, so I think magkaroon muna tayo ng 5 minutes lang po, 5 minutes lang, mga ilang testimonies kasi magdadiscuss ako about sa marketing po natin. So, dyan lamang po kayo, magbabalik po ako. May leukemia ang anak ko. Sa ngayon, pinapainom ko siya ng Amazing Trio na Multify, Miracle C, tsaka Mega A, tsaka Mega 1. Sa ngayon po, tuloy-tuloy ang pag-inom niya. Nakakatulong po siya na lumakas yung anak ko na nagkikimo siya sa ngayon. Tapos nagpapasalamat po ako sa Miracle Health Corporation na malaking tulong na nakatulong sa anak ko sa pagaling hanggang sa ngayon. Leukemia po ang sakit ng anak ko. Sa ngayon po, malakas na po siya. Ako po si Nene, taga San Pedro. Iba po scoliosis. Ang makulog o paan, balakang ko. Grabe kulog. Nang nag-take up kang Mega One, pag 3 days pa lang, lugan ako na mamatian na pagbabago. Hanggang sa ngunya na mag-ano na ako na one month. March 4 ako nag-start. Ano na, pagmati ko, okay. Nakakapag-ano na ako kapag trabaho ko, nakakapag-samot sa, ano na ako kapag samot ko. Medyo ano ba, may na, ano ang pang-diet na lang ang namamatian ko. Pero magayon talaga ang naanuhan ko. Kunyan, nakakapagtrabaho na ako. Dati dae, kung ako lang pasalamat ko kay Doc. Bigla ako itinuro kang God na magdigdi para bigla ako check up sa iya. Yan ang ano ko kay Doc. Ako lang pasalamat ko. So, gusto may mga namatian na medyo may
kagabatan man sa kuninda. Pag bigdi lang sila kay do, bigdi nila makukuha ang karahayan sa ilang kamatian. Yan lang. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Ginubatan Albay. Kinig lang ako sa radyo sa DCGB sa kanyang programa na tungkol sa Amazing Trio at saka Mega One. Napansin ko po na may mga magandang na mga sakit na nalulunasan tulad ng cancer, migraine, mayuma, at iba-iba pang mga sakit nararamdaman. At saka ang pagpupo ko hindi masyado maganda. Ngunit nang matuklasan ko po sa Bangan Legazpi City sa harapan ng Central Bank, nakilala ko po si Doc Joey Bitito at sinabi ko po ang aking mga nararamdaman sa katawan. Binigyan po ako niya ng gamot na una, yung Mega One. Nakainom po ako sa loob ng 1 buwan. Sa pag-inom ko po yon, marami po akong pagbabago. Marami pong pagbabago sa aking katawan na nalunasan. At nung maubos ko po yon, bumalik ako dito sa opisina nila at binigyan niya ako ng gamot na Amazing 4. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog, maganda na po ang pagtulog, sa pagkain, maganda sa pagkain. At yung mga masakit ko po dito sa aking paa, nawala po. At saka po minsan may sumasakit dito sa aking tiyan, nawala po yun. Siguro may mga intestinal disorder po ako, kaya nawala po. Kaya malaki pong pasasalamat ko kay Doc Joey Bitito, lalo na dito sa Miracle Health Corporation, na marami po sila na itutulong sa mga tao, lalo na sa mga taong may sakit o karamdaman. Kaya iniling ko rin po sa mga tao na nakikinig sa programa niya, magsadya po dito sa kanyang opisina para matulungan sila sa iba't sakit o karamdaman. Ang isang araw niya, pero hindi ako, ilang beses ako umiibi, sabi niya, tapos yun, tapos mula simula na mawala yung mga sakit-sakit sa katawan niya. Tapos ngayon papawis na yung last week na itong October, wala na yung mana sa paan niya. Tapos sinanong ko siya, ano yung pakiramdam ni Baga? Sabi niya, maayos naman Baga, ang pakiramdam ko, malaki yung parang natulong sa kanya. Tapos, yung third week ko na yung October, yung anak ko naman, na nadengge. Tapos, yung pang 2 days na hindi pala kumakain. Kaya nagising ako, sabi ko talaga, sabi niyo happy. Hindi pa yung ng Mega One or yung Amazing Day. Nag-decide ako, Mega One ko yung go. Tapos, nung nakapili ako dito, pagdating ko sa hospital, pinarahin ko talaga siya. That time, yung platelet niya, 49 lang. 49, kasi pababa na. Tapos, pag Friday, yung Webes yun, nag-42, pero nag-time siya, Webes pa lang, nag-Webes umaga, ang halit gabi. Tapos Friday, nag-42 yung platelet niya, pero pinainin ko pa rin siya. Yun, nung Sabado, sa awa ng Diyos talaga, nag-120 yung platelet niya. Kaya nakalabas na kami. Kasi sabi sa inyo, ko nga kami ni Doc noong Friday na. Tinanong ko, Doc, pwede na yung pagka-umagang Saturday, di pa alam yung result. Sabi ko, Doc, pwede na lumabas. Kasi okay naman niya yung anak ko, sabi niya. Sabi niya, hindi ngayon pwede kasi nakadepende sa platelet. Mamaya ngayon, paglabas ng result, malalaman mo, sure. Ang laki ng pilas talaga. Kaya wala. Uwi na kami. Thank God. This time good talaga din sa Prado. Tapos pinaubos ko na yun sa anak ko pag-uwi namin sa bahay, may gawan. Ito yung baby ko na may autism ba na. Share na sila na ginawa. Kaya ngayon, sabi ko, bibili ulit ng may gawan. Para kay mama ulit siya sa mga bata. Sa nila, kung ano yung mga nararamdaman nila, subukan nila kasi proven talaga. Proven na nakakatulong talaga sa health ng tao. Thank you po. Yes
Yes, balik po tayo dito sa programang Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan. My name is Miss Jelay. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prenzena. Hello din po pala dyan sa mga nasa Dorotea Resort and Spa, located po sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ayan. If you wish to have po na mga events, ayan, perfect place po ang Dorotea Resort and Spa sa mga birthdays, christening, yun, wedding reception, and seminars. Ayun, pwede po ang Dorotea Resort and Spa. Saan po sa Barangay Kahugutan, Purok 1 pala, Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. And syempre may mga rooms din po dyan. And of course sa mga papaspa, massage, meron po silang services na ino-offer po. Ganyan. So yan po. Pwede kayong magpaset ng a date. Okay, meron po silang Facebook page na Dorotea Resort and Spa. Hanapin nyo lang po. Dorotea Resort and Spa. Right, so yun po, balik po tayo dito sa programa. Sa mga nakikinig po palang mga BHWs or barangay health workers, meron po tayong ino-offer sa inyo po para makatulong kami, ang company sa mga BHWs. Okay, so yun po ang gagawin lang natin is if ever po may mga kilala tayo, ayun, kilala tayo na mga may health concern sa inyong barangay. So, ito na yung chance po ninyo na at least magkaroon tayo ng mga incentives. So, for every person na mai-recommend natin sa opisina natin, pwede kayong magkaroon po ng mga incentives. Ayun. Makatulong po sa inyo sa pang-araw-araw din po, So, yun lang. Kailangan lang natin is mag-recommend ng may mga karamdaman. And sa mga gusto magpa-check up or magpa-consult, maghingi ng advice kay Doc regarding sa mga health concerns nila. So, pwede po yan. Bukas po ang opisina natin. And if you want po, gusto niyo samahan, pwede kayong sumama para at least maibigay namin yung incentives. Ayan. Ito yung good news natin sa mga barangay health workers po natin. Matulungan po namin kayo. And yun nga, may mga letters na din pong ipinadala si Miss Clay, ang aking partner si Miss Clay dyan sa MHRC office. And I hope na ma-approve po ng mga barangay, punong barangay. Okay, para syempre tayo, di ba, nagtutulungan. So ito yung way natin para makatulong at least sa mga HWs. And of course, mga punong barangay din po. Ayan, may incentives na ibinibigay ang company. So para at least in a way na maano natin yung mga maabot natin. Okay. So, maabot natin yung karamdaman, okay? Na if ever na hindi sila makapunta, pwede din po tayo mag-set ng schedule if ever makapunta tayo sa kanilang barangay. Okay. So, yun po. At sa mga BHWs na nakikinig, and if ever may kakilala kayong BHW, eto naghahanap po kami ng mga BHW para makatulong sa atin, maipaabot natin yung good news para sa inyo about sa supplements natin and incentives para sa inyo. Okay, so yan po. And another one na good news natin sa mga gusto maging resellers ng ating mga amazing products, magkakaroon tayo soon ng mga official prices kung ilan yung starting natin. Napakababa lang po yan mga resellers packages natin para at least magkaroon kayo ng discounts. But then 2 ways lamang po yan. Discounts lang yung natin, and of course retail kayo. And makakapag-earn kayo, yun nga sabi ko is 2 ways. Okay, makapag-earn tayo ng incentives through product discount and referrals din. For every referrals, kapag nakadalawa kayong referrals, and yung referrals na yon mag-avail ng package, automatic magiging kayong member ng MHC Unilevel. So, dito kasi kapag resellers packages pa lang, na totally na member na tayo ng MHC. Magiging resellers lang tayo. So, kapag magkaroon tayo ng 2 referrals, ibig sabihin na
nag-avail sila ng any of the packages, so automatic aakyat tayo, magiging tayong member ng Miracle Health Corporation. Pwede tayong maging bronze package or silver package. Yung silver package is worth nasa 11,500. Magiging libre na yan. Okay, magiging libre yan na yan if ever tayo nakapag-refer ng at least two na mga clients natin sa office. So yan po, soon magkakaroon tayo or i-announce natin yung mga resellers packages, and of course magkakaroon kayo ng discount dyan. Syempre may discount kayo sa office, and kung ibebenta nyo siya in a regular price, SRP ng MHC. So yun po, if ever may mga katanungan tayo, pwede tayong magtanong dito sa atin, pwede kayong mag-message din sa official Facebook page na Doc Joey Betito. So, i-invite nyo din po na mag-like or mag-follow ng Doc Joey Betito Facebook page. Yan po yung official Facebook page ni Doc Joey Betito. Kung may mga health concerns kayo, gusto nyo pakonsulta, ayan, dyan po sa office natin. So, pwede kayong mag-message sa Facebook page, or pwede naman kayo tumawag, mag-text kay Doc Joey Betito. Tawag po kayo sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe, 0917-853-8933. So, yan po. Pwede tayong magpakonsulta. Meron din po tayong, kumbaga nagpapadala din po tayo ng mga produkto kahit saan man po dito sa probinsya or sa labas po ng probinsya. So, yan po. Kailangan nyo lang is mag-chat sa amin or mag-text sa amin kung saan ipapadala. Yan. Payment first policy tayo. So, complete details din po, pwede din tayo magpadala COD or COP, cash on pickup or cash on delivery. Pwede na din po yan sa atin dito sa Miracle Health Corporation. O kung paano iinumin, pwede natin yan magbigay kami ng dosage sa inyo through call, or syempre isabay natin doon sa products na ipapadala po natin. So pwede yan. Kaya nga, if ever may mga kakilala kayo na nasa ibang lugar at pwede niyong padalhan ng mga produkto natin, pwede na po yan. Okay? So, if ever nasa Manila, meron din po tayo doon sa Malate. And if ever gusto niyo dumirekta dito sa atin sa Legazpi or Albay, pwede niyo kaming i-text or i-call. Okay? Sa mga ibinigay kong number. Para syempre magkausap tayo at maging maayos din yung prosesong pagpapadala natin sa inyo. And kung yun, magpapakonsulta, gusto kausapin si Doc Joey, pwede po yan. Pwedeng video call again, and of course, pwedeng call sa number ni Doc Joey, mga numbers na ibinigay ko. Okay, so sana malinaw po yan. Hello sa mga nanonood. Hello kay Miss Anna, nandyan sa office, kay Mami Happy Barameda dyan. Isa siyang distributor dyan po sa Malilipot. Hello po, good evening. Kay G. Bayaban. So maraming salamat po sa pagtutok sa atin sa ngayon. Okay, so if ever may mga katanungan pa tayo, pwede tayong magtanong sa atin. Okay, and doon din po sa page po natin, dyan natin inilalagay yung mga updates. Meron din po tayong mga amazing testimonials na inilalagay din po dyan, and of course doon sa official YouTube channel ni Doc Joey. So hanapin nyo lang ang Doc Joey Betito YouTube channel. So yan po, nandiyan yung sa playlist, naka-album yung ating mga MHC amazing testimonials. Napakarami na po yan. And yun nga, yung mga like sa health concern, sa mga heart problem or stroke, diabetes, arthritis, meron din pong sa anemia, hindi anemia, leukemia, ayun. May dalawa tayo pong natulungan. I think 3 na po siya from Kamalig. Meron din po dito sa
sa Taisan, hindi ako nagkakamali, si Ate Julie Olimpo. Kung napapakinggan nyo dyan sa mga testimonials po dito sa atin, si Ate Julie Olimpo, ayun, yung anak niya kasi dati 7 years old, ayun, natulungan ngayon kasi nag-maintain na lang, and paborito ng bata is collagen. So, dati glutathione dahil naubusan tayo ng stock. So, yun, collagen yung tinitake. And for now, I think meron pa siyang Mega 1. So, sana hindi pa ubos kasi naubusan tayo ng stock talaga ng Mega 1 for now. And hopefully, this coming week, magkaroon na tayo ng stock kasi yun po yung mga usual na tinitake ng iba. Meron din pong Amazing 4. Yung Amazing 4 po kasi natin, nandyan yung Amazing Trio. 3 klase yan. And then yung isang klase po na Mega 1. So, bali 4. Bali 4 na tinitake yan. Okay, so yung iba naman nagtatanong paano i-take siya. So, kung binigyan tayo ni Doc Joey, like ngaya, for example, 1 capsule each, Amazing 4 times a day. So, ang pag-take niyan, 4 na klase, or 3 times a day, 4 na klase sa umaga, pwedeng 4 na klase din sa lunch, meron din pong pang-hapon or pang-gabi. So, the best time is 30 minutes before meals. So, before meals kasi safe po siya, and much better kapag wala pang laman yung tiyan natin. And yun nga, ipang-inom natin is yung warm water, maligamgam na tubig po para madali matunaw sa atin. And yun nga, magaling din po kasi healthy din po kasi kapag warm water yung iniinom natin, lalo na kapag umaga. And then kapag gabi, kasi if hirap kayo matulog, yun yung health benefit ng warm water. Kapag umaga, na energize niya, nalilinisan niya yung mga organs natin, especially yung sa kidney natin. And kapag sa gabi, kapag hirap tayo matulog, pwede tayong mag-inom ng warm water. So, yan po ang the best. Kaya, safe ang ating Amazing 4, Amazing Trio at Mega 1 kapag of course warm water. Or kung pwede kung nasa labas tayo, nasakto ngayon na iinom tayo, it's okay na tap water ang inumin din po natin. Okay, so basta malinis. Yun yung pinaka-importante dyan. Malinis yung tubig na ipang-iinom natin. Okay, so may mga katanungan pa ba kayo? Nahihirapan po ako kumain. Lugaw lang po ang kinakain ko. Bakit? May stomach, ano ka ba? Yan, si G. Bayaban. Hello kay Ate Riza Villanueva. Raquel Burabian. Hello po, Ma'am Raquel Burabian. Kamusta ka na? Hindi ka na pumupunta sa sa office. Mag-avail ka naman. Yan, si Riza Villanueva. Hindi ko pa ata ito nakikita sa personal. So, yun nga. Sabi ko, this coming October 30, yung mga TikTokers, winners po natin, top 3. So, i-award na po sa atin this coming Saturday, October 30. So, punta po kayo dyan sa ating office sa Barangay 18, Kabangan. Second floor na tayo, and i-award din po kasama na yung Miss Mega 1 of the month, August and then September. So, for this October, I think next month pa yan kasi malalaman pa lang natin kung sino yung magiging Miss Mega 1 of the month. Okay, so ang i-award yung Miss Mega 1 of August and then September and yung top 3 winners of Mega 1 TikTokerist. So kung may mga kayo yung kakilala nyo hindi nakarinig nito, ipopost din po natin yung announcement na to sa official Facebook page na Doc Joey Betito. Ayan po. Sabi ko kanina, meron tayong 2 ways. Yung 2 ways po is yung sa resellers package. We have earnings na 6 ways na tinatawag and then 7 ways. Kapag member na tayo, okay, yung mga old clients po natin, pwede tayong mag-upgrade into Unilevel kasi para pasok na tayo doon sa system, and yung mga pinipurchase natin kasi parang may rebate every month, maganda kasi may 10% tayo personal commission
sa every purchase, if ever, ito lang yung requirement, magkaroon tayo ng 2,000 points. Okay, 2,000 points. So, if like Mega 1, 1 box Mega 1 yung in-avail natin for this month, and if ever nakailang boxes tayo for this month nakapag-purchase, so mulagpas na 2,000 points yon. Ang isang box po kasi ng Mega 1 is equivalent to 2,000 points. So, meron na tayong 10%. May assurance na tayo na magkakaroon tayo ng 10% personal commission. One way pa lang yan. What if meron ka pang mga referrals, meron ka pang mga pinapurchase na iba. So, doble-doble talaga mga incentives ang makukuha mo every month po yan. So, number one way is through product discount. Magkakaroon ka ng retailing. If ever ikaw nagbebenta, syempre, discount yung magagamit mo. And then, if ever binibenta mo siya in a regular price, so yun, that's the time na magkakaroon ka ng earnings. Tawag na profits po natin. May dilihensya. So, that's number 1, product discount. Number 2, yung sinabi ko na 10% personal commission. Number 3 is referral bonus. If ever ikaw nakakuha ng mga pasyente or other clients na pumunta and sila nag-member din, so that's the time na makakakuha ka ng mga referral incentive. Depende din, syempre kapag malaki yung package na kinuha niya, so yung chance natin is malaki din po yung makukuha natin na incentive. Okay, so maganda pa is yung pang-apat natin. Okay, pang-apat is royalty bonus. Ano ba yung royalty bonus natin? Yung royalty bonus po natin, may mga tinatawag tayong level. So, if ever ikaw, in-avail mong package is nasa silver package. So, ang silver package is 11,500. May mga products din po yan. Pag sa first purchase natin yan, nag-member tayo. And ang nandiyan kasi is 25 levels. So, yung levels na tinatawag or mini-min natin, yan po yung mga business partners natin, downlines po natin. So, may chance tayo na mag-earn ng malaki if ever sila may mga purchases or productions. Kasi may makukuha tayo mga percentage every levels. So, yung ibang mga details ito ipapaliwanag natin through Zoom meeting, okay? So, number 5 is enhanced referral or enhanced incentives natin. So, yun po, enhanced referral bonus, yung for every 5th level, may makukuha ka ng mga incentive. So, pang-anim is yung ating annual na incentives na binibigay sa mga top producers of the year. Okay. Yan po yung binibigyan. And then yung pang 7th way, if ever ikaw distributor, from Sapphire to Diamond, kasi dati Diamond exclusive lang yung ibinibigay na distributors incentive. So for now, good news yan sa mga distributors from Sapphire and then Diamond. May makukuha kayo aside sa mga referral bonus natin. Okay? So yan po yung mga summary summary ng ating mga ways on how to earn on MHC Unilevel marketing program sa health and then sa pangkabuhayan po natin. Okay, so sa mga nakikinig sa atin, bukas po tayo 9 o'clock in the morning to 6:30 ng gabi, second floor of DJB Building, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Along the road lang po tayo. Gray ang gate natin sa baba. So, meron din po tayong tarp dyan. Makikita yung Amazing 4 para syempre mabilis natin na makita ang ating office. Okay? Or tumawag kayo for free consultation. Magpapasa tayo. Gusto nyo pumunta sa office? So, tawag lamang po kayo sa 0998-975-8121. 0917-853-8933. Well, that's it. Maraming salamat sa mga nakatutok sa atin. Ate Raquel, Ate Risa, and the rest of the gang. Happy watching, happy listening. Maraming salamat po. Good evening. Magpapaalam na po muna ako for now. So, salamat po sa lahat. Good evening.
Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prenzena, my name is Miss Jella and this has been Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan.